Alam nyo ba na ang shortest tawid dagat bus route sa Pilipinas ay may layo lamang na 37 kilometers? And yes, tama ang narinig nyo, tumatawid ito ng dagat. Today, sasakay tayo ng isang minibus mula Davao City papunta sa isa sa mga paboritong destinasyon ng mga Davaoenos, ang Samal Island. This is the shortest tawid dagat bus route in the Philippines. Good morning everyone! Nandito naman tayo sa Davao City. Dumating ako dito kagabi. So last year pumunta tayo dito, no? Nagpunta tayo sa Samal Island. Habang papunta doon, may nakita akong bus na short distance lang pero tawid dagat. So I think it's the shortest tawid dagat bus ride sa buong Pilipinas. So today, susubukan natin yun. As I said, nakita ko ang bus na ito nung tumawid papuntang Samal Island last year. Ito ang Island City Express na inoperate ng Bachelor Express na kabilang sa Yansun Group of Bus Companies. And yes, lumipad pa tayo all the way from Metro Manila para lang masakyan ang bus na ito. Kaya naman excited na ako. Ito, kita ko na yung bus. Nandito tayo sa Bangoy Street. Ito yung terminal na Island City Express. Dito na nga natin naabutan ang isang minibus ng Bachelor Express. So ito yung bus natin. I don't know kung anong oras to aalis, but tara, sakay na tayo. Ay, hindi pa? Mali pala, yung isang bus pala yung nasa unahan. Okay, so itong bus 4724 pala yung biyaheng Kaputian. Isa itong Hino FB4J na ordinary glass, isa sa mga popular units ng Yansun Group. Ang ganda oh, bagong rehab siya, bagong refurbish, makintab pa. At itong magdadala sa atin papunta sa ating destination, walang iba kundi ang Kaputian Beach sa Samal Island. Now, ang distance ng biyahe natin ay 37 kilometers lang, kasama na dun ang pagtawid ng dagat. At ang pasahe naman, 120 pesos kapag regular passenger kasama ng pamasahe sa ferry, 100 naman kapag discounted. So ito mukhang aalis na, dito na si Manong driver. At ilang minuto lang bago mag 10 AM, nagsimula na ang ating biyahe. Mula Bangoy, binaybay natin ang Castillo Street papunta sa ating first stop, ang Pier Patawid ng Samal Island. Ito yung Agdao flyover, Agdao Bridge. I think kakanan tayo dito kasi Linggo ng umaga ngayon, kaya naman pagdaan ng Castillo Street, maluwag na daan ang sumalubong sa atin. Good morning, Davao. Pinalitan na yung signboard. Kanina kasi nakalagay Davao, ngayon Kaputian na. Maluwag yung kalsada ngayon. Mabilis-bilis tayo makakarating doon. I think first port natin is sa port. Tatawid tayo papuntang Samal Island, which takes about, I think, 15 minutes lang. So, mabilis lang yung pagtawid nito. Kaya naman talagang shortest tawid dagat bus route dito sa Pilipinas. At sa dulo nitong Castillo Street, dinaanan naman natin ang pangunahing kalsada ng buong Pilipinas. Ito na yung Maharlika Highway, Daang Maharlika. Now, the reason kung bakit natin ginawa ang biyahe na to, well, soon, mawawala ng unique na rutang to. Dito mismo sa dinadaanan natin ngayon, itatayo ang isang project na magbabago sa pagtawid between these two islands. Ang Samal Island Davao City Connector na kasalukuyan ang ginagawa. At kapag natapos to yung dating biyahe na 55 minutes, magiging 5 minutes na lang. Kaya naman naisipan kong gawin na ang biyahe na to ngayon pa lang para pag natapos ang tulay na yon, masasabi nating nasubukan natin ito bago mag-iba ang sistema. So ito, malapit. 1 kilometer, kakanan na tayo papunta sa Samal. At matapos ang 13 minutes, dumating tayo sa Port of Davao. Okay, ito na. At dito nga, may mga tao pang sumakay na tatawid din papuntang Samal Island. O, pati pala dito may mga sumasakay. Pagkalugating kay alalay lang para makasakay ta. Now, habang papunta sa port, may inabot na papel si Kuya Konduktor at pinasulat ang pangalan ng mga pasahero. Yun na pala yung manifest na gagamitin sa pagsakay ng barko. Binigay ito ni Kuya pagdating sa ticket booth, then naghintay tayo ng ferry. So hindi pa yata ito yung bar nasasakyan natin kaya hindi pa sumasakay. Naghihintay pa ng, I think, mga light vehicles. Ang bar siya nasa unahan. And meron din ditong isang malaking truck. Siguro sa kasunod na sasakay. Ang akala ko matatagalan pa tayo sa paghihintay, pero after a few minutes, binigay na ang go signal. Ito na. Okay, mukhang dito na pala tayo sasakay. Welcome aboard MV Nicole 3 ng May West Company. Okay, dito na tayo sa barge. O katong kay na pangihi mo kay basig. Magyaw-yaw mo pa na ugas driver kay So oras natin right now is 10:12. So mga 20 minutes lang andito na tayo sa port. Ayun yung Samal Island, nasa kabila. Napansin ko na maraming bakanting area dito sa ferry, kaya naman napaisip ako kung magtatagal pa pang loading. Pero makalipas lang ang 2 minutes. So ito, 2 minutes later, naglalayag na. Bilis, hindi ko expect. And just like that, sinimulan natin ang pagtawid sa Samal Island. Now, based on experience, inaabot lang ng 15 to 20 minutes ang ferry crossing na ito. Kaya naman agad akong bumaba ng bus para magbasid-basid bago dumaong ng Samal Island.
So pagka nandito sa barge, may option ka na pwede magstay lang sa sasakyan or makyat sa taas. Okay naman dito, at least kalmado ang dagat. Buti na lang hindi maulan, di masamang panahon, pero the last few days daw may bagyo-bagyo dito. Timing na rin na ngayong weekend tayo pumunta dahil maayos ang panahon. So 6 minutes nung umalis tayo dun sa kabilang port, makakalahati na rin yung ano natin, yung tawid natin. So dito naman merong mga upuan, mga benches, pwede ka rin umakyat sa taas kung gusto mo. Medyo maluwag, walang gaano sumakay. Not really sure why. Let me know in the comments kung may idea kayo kung bakit. At wala pa ngang 10 minutes nang maglayag, nagsimula na ang docking maneuver. Nagsimula ng bumagal kasi papalapit na rin tayo dun sa kabila. I think kailangan na natin bumalik sa bus. So yun yung isang barge na kapalitan itong barge na sinasakyan natin. So everyday, tawid-tawid lang sila dito sa Samal Island to Davao. 12 seconds later. So pinabalik na tayo dahil docking. At 10:30 AM, dumaong na nga tayo sa Samal Island matapos ang 16 minutes na paglalayag. Hindi naman sumasakay na yung baka pabalik kami Davao. Dito nga, may naabutan tayong pila ng mga sasakyan na tatawid pabalik ng Davao. Common na ito at minsan mas mahaba pa ang pila ng mga naghihintay, especially during weekends. Okay, welcome to Samal Island. Right now, 27 kilometers pa hanggang sa ating destination, ang Kaputian Beach. Una nating nadaanan ang Babak District. Isa lang ito sa 3 distrito at maraming barangay na madadaanan papunta sa Kaputian Beach. Medyo familiar na ako sa lugar na to, nandito kasi yung tinuluyan naming hotel last year. Pero yung mga kasunod na barangay, ngayon ko lang din makikita. Nagpatuloy pa rin dito ang pagbabatsakay ng mga pasahero. Then, dumating tayo sa sentro ng Babak District. Dito na kumana ng bus sa Babak Kaputian Road. So ito na yung Babak Road. To Kaputian. It was nice to see na developed ang parteng to ng Samal Island kahit na medyo mahirap ang logistics. So right now, 25 kilometers pa yung natitira hanggang sa destination natin, Kaputian Beach. It says na around 1 hour lang din yung biyahe. Ilang sandali lang, napansin ko ang pagbabago ng daan. Walang gaanong bundok na madadaanan pero ang sayang maka-encounter ng konting ahon at maramdaman ng power nitong bus. Kami ang ganda dito. I mean, malawak na kalsada, tapos dami ng puno, tapos yung hangin pa. Ang sarap din makaramdam ng sariwang hangin. Ayan, yung mga kasalubong ito, Love Express. Pre, udah na, pre. Makalipas ang halos 30 minutes mula Babak Port, napasok natin ang Barangay Piña Plata ng Samal District. Dito na tayo sa Piña Plata. Kanina may view ng dagat habang papunta tayo dito, pero sayang hindi ko nakuha ng video. Well, first time kasi naman natin din, kaya hindi tayo aware kung ano ba yung mga magandang lugar na pwede makita dito along the way. Isa to sa 3 poblasyon ng isla, kaya naman kapansin-pansin ang dami ng kabahayan. By the way, nadaanan pala natin kanina ang City Hall ng Samal. Nice bilin. Nagtuloy-tuloy lang tayo palabas ng poblasyon, and then, Okay, so ito, may view na ulit ng dagat. Bus stop pala ito. So ito, may bus stop pala. Bakukang wa. now since short distance lang ang biyahe, hindi ko in-expect na magkakaroon ng bus stop pagdating dito sa Piña Plata. Pero hindi rin nagtagal, makalipas lang ang 5 minutes, muli na rin tayo sa biyahe. So right now, 15 kilometers pa yung tatakbuhin natin. Ito, may pocket tayong dinadaanan ngayon. Ang akala ko tabing dagat na lang ang daan, pero mga ahon at lusong ang sumulubong sa atin palabas ng Piña Plata. Nakakatuwa yung mga daan. Kasi yung probinsya, 1 minute, nasa tabing dagat ka. The next, puro mabundok yung daan. Masabi may enjoy mo talaga. Sa dami ng nangyari at mga nakita natin, lalo na yung pagtawid ng dagat, pakiramdam ko ang tagal na nating nagbabiyahe. Pero believe it or not, mahigit 1 oras pa lang mula nung umalis tayo sa Davao. Mababa naman. Medyo mataas din yung inakyat natin. Kanina kitang-kita yung view ng Davao mula doon sa taas. Sadly, hindi natin nakunan ng video yung isa sa magandang spots dito. Pagdaan sa mga sunod na barangay, dumami pa nga ang mga liko-liko at akalain mong roller coaster itong sinasakyan natin.
Bahala niya. So may mga zigzag din pala dito. Like I said, 1 minute nasa tabing dagat ka. The next, puro bundok na yung inadaanan. So 4 kilometers left. Kaya tayo. Wow, no? Bugay mo mo. Pero ilang sandali lang, huling nagpakita ang dagat. At now, ito, naglalabasan ulit yung mga beach. Lapit na tayo sa Kaputian Beach. Pababa na. Now, this may be a short distance trip at hindi man ito kasing ganda ng ibang bus na nasakyan natin before, pero isa to sa mga biyaheng masasabi kong na-enjoy ko mula simula hanggang dulo. Maybe dahil sa kakaibang experience, sa mga sceneries na dadaanan, o baka dahil sa sariwang hangin na nalanghap natin sakay nitong ordinary bus. And again, it reminds us, hindi natin kailangan ng napakagandang sasakyan para lang ma-enjoy ang pagta-travel. Pero finally, at 11:28 AM, dumating tayo sa Kaputian Terminal ng Bachelor Express, makalipas ang halos 1 hour and 30 minutes na biyahe mula Davao City. Okay, dito tayo sa terminal ng Kaputian. Salamat ya. So, andito na tayo sa terminal ng Love Express or Bachelor Express dito sa Kaputian. Along the highway lang. If ever na magawi ka sa Davao and you have a spare time, pwede kang pumunta dito sa Samal Island. Overall, mabilis naman yung biyahe. Mabilis yung bus. Would I do this again? Probably yes. Pero I would say na na-enjoy ko tong biyahe na to. Para makumpleto ang pagbiyahe natin dito, pinuntahan natin ang lugar na dinadayo ng marami dito sa Samal Island. So welcome to Kaputian Beach. Ito yung beach dito sa Samal Island na talagang dinadayo ng mga tao kasi kita mo naman, white sand and ang ganda ng waters nila dito. Talagang blue na blue. Dito pa lang ako sa malapit. Ito yung isa sa mga destinations ng Bachelor Express or Island City Express. Tumatawid sila from Davao all the way to Samal Island papunta dito sa destination ito. Very soon, mas mapapabilis pa ang biyahe papunta rito pag natapos ang Samal Island Davao Connector, pero ang ibig sabihin din nun, mawawala na yung ruta na tinahak ng bus na sinakyan natin. Pero ganun pa man, masaya ako na ginawa natin ito bago pa man dumating ang puntong yon. Personally, na-enjoy ko ang biyahe dahil sa kakaibang experience kahit na short distance lang. Now, kung meron kang alam na kakaibang biyahe o bus route kagaya ng ginawa natin ngayon, i-share mo na yan sa ating comments. And make sure to subscribe na rin kung gusto mo pa ng mga ganitong video. Well, hanggang dito muna. Thank you so much. See you sa susunod na biyahe. Bye!